Hello guys, Joey Chavit here. Welcome to my channel. Ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo ang kantang Leaves by Ben and Ben. Na bago tayo magsimula, ang gitara nyo ay dapat naka-standard tuning. Sa kantang ito ay gagamit tayo ng capo. Ito. Bilalagay natin sa ikalawang frets ang capo dito. 1, 2. Yan. Ang intro niya ay, ang chords niya ay E, B, A, at A. Yan. E, B, A, A. Pero ibabroken natin siya. So, unang-una, yung E, ganito. Nasa first frets, third string. Pagkatapos, 2nd frets, 5th and 4th string, yan, E. Ganyan, E. Pareho lang sila na itsura ng E, pero ililipat lang natin hanggang ika ito. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Simula sa ika-8 na frets. Ito. So, E ang itsura niya, pagkatapos dito lang sa ika-8 frets, itong dalawa, ika-9 frets. Yan. Ito, ang B. Ito pala ang B. Kanina, E, B, ililipat lang natin dito. So, nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 frets ang A. So, itong intro ay ito rin yung ginagamit sa verse 1 and 2 at saka sa chorus, gagamitin din natin sa chorus. Bali, ganito yon intro. Oh, yun yung intro. Pag strumming, ganito lang. Down, up, down, up. Ganun. So, yun yung intro. Ngayon, sa verse 1, kagaya ni sinabi ko, yung chords siya ay E, E, B, at A. Ganun siya. Pero bagsak-bagsak lang yung pagkuskus dun. Ganito lang. Ganyan-ganyan lang. So, ganun ha. Ulit, E. E, B, at A. So, kantahin natin yung verse 1 ng kantang Leaves by Ben and Ben. Times you told me not to touch the light. I never thought that you would be the one. I couldn't really justify how you even thought it would be right. Cause everything you cherish is gone. So yun yung verse 1. Pagkatapos, susunod sa verse 1 ay ang kanyang pre-chorus. Sa pre-chorus, gagamit tayo ng chords na C sharp minor 7. So, ang C sharp minor 7, nasa 1, 2, 3, 4 frets, naka-bar chords. Medyo mahirap sa beginner, pero pagtiisan nyo lang. Bar chords, pagkatapos, naka 1, 2, 3, 4, 5, ikalimang frets, second string, ito, at saka yung isa yung ganito, nasa 6 na frets, 4th strings. 4th strings. Pagkatapos, F sharp. So, sa ikalawang frets, dito, 3rd strings, ito, at saka yung 5th at 4th strings, nasa ika-4 na frets, 1, 2, 3, 4. F sharp plus B. Pwede ganito rin. Depende kung saan kayo nasanay, ganito, B. Nasa 2nd frets, at saka G sharp minor 7, ito. So, sa G sharp minor 7, so, nasa ika-4 na frets, 1, 2, 3, 4, naka-bar, ito. Pagkatapos, ito naman, nasa 5th frets, nasa ika-6 na frets,
at ikalimang strings. Yan. G sharp minor 7 pagkatapos A. So yun yung chords na gagamitin natin sa pre-chorus. So balikan muna natin yung nasa last line sa intro. So everything we cherish is gone. And then pagkatapos ng pre-chorus, susunod naman yung chorus niya. Yung chorus, kagaya ng sinabi ko sa inyo, ay kapareho rin ng chords ng intro. So, E, B, B at A. Broken siya. Pagkatapos, yung last line lang ng chorus ay gagamitin ng F-sharp minor. F-sharp minor. Pagkatapos, G-sharp minor. At saka A. Okay. So, balikan muna natin last line sa pre-chorus. So, I can decide. Ito na. Lips will sing for the darkness of me. Everything will be alright. Lips will be good for the darkness of me. Chorus. So, sa chorus, ang kaskas ay ganito. Down, up, down, up. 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 Ganon. Ulitin natin. Chorus. Lips will touch. So yun yung ano yung kumbaga yung adlib niya sa pagkatapos ng chorus. Paano ba yun? Ito yun, E. Isang kuskus, 2 at 1 string. Pagkatapos bagsak sa B. Isang kuskus sa B, isang kuskus sa A. Open, string 1, open. Pagkatapos nasa 1, 2, ikalimang fret. At balik sa ikaapat na fret. Kuha nyo? So, strum, isang strum. B. A. Open. Fifth frets, first string, at saka fourth, first string pa rin, number fourth frets. Ganun. So, yun yung ano chorus niya. So yun yung first chorus. Ngayon naman tumungo tayo doon sa ikalawang verse o verse number 2. So kaparehas rin siya ng chords ng verse 1. So E B A. Okay. Ito. Shadows of the night haunts me and it makes me feel but how can I try to hide when every breath and every
Pagkatapos nun, pre-chorus, yung ikalawang pre-chorus. And so pagkatapos ng pre-chorus, parehas rin siya ng chords. So E, B, A, A. Sa last line, F sharp minor, G sharp minor, A. So balikan natin yung last line sa pre-chorus. So so pagkatapos nito, yun namang bridge. Sa bridge, gagamit tayo ng chords na G, B, G, B, G, B, 3 times. Pagkatapos, G minor 7, nasa 3rd frets, nakabar. Pagkatapos, sa ikalimang frets, 5th strings, ito. Pagkatapos, A minor 7. Ang A minor 7, parang A minor din yan, tinanggal lang isa. So, nasa 1st frets, 2nd strings, pagkatapos 2nd frets, ito, naka kaapat na strings. A minor 7, pagkatapos B flat. Pwedeng ganito, depende kung sa kanya sa B flat, 1st frets, B flat, and C. Kasi ang susunod doon sa bridge ay yung chorus niya nag-chain skin na. Medyo tumaas na yung bina. So, ganito yon. So, balikan muna natin yung chorus niya sa last line. Oh, yun. Learn to tapos ng bridge ay yung kanyang chorus. Ang last chorus niya. So, ang last chorus, gagamit na tayo ng chain skin na ito. F. F. Sa first two lines niya, bagsak lang yun. Isang kuskus lang yun. F. C. So, ang F niya, nasa first frets. Yan. Itong bar chords. Pagkatapos, nasa third string, second frets. Ito. Pagkatapos, ito nasa 5th string and 3rd frets, 5th o 4th string, F. Sa beginners, pwede ganyan. F, pagkatapos C. C, yan. C nasa 1st frets, 2nd strings, 2nd frets, 4th strings, and 5th strings nasa 3rd frets, C. Pagkatapos si B flat, yung kanina. B flat, pagkatapos B flat ulit, pagkatapos F, C, C. So, ganun lang yun. Pabalik-balik, 4 times. 4 times siya. So, pagkatapos meron tayong outro. Pero, unahin muna natin yung chorus. Yung chorus ng last part, balikan muna natin yung bridge, last line sa bridge. No matter what happens, we try to make it right. Nag-iisang bagsak lang, nag-iibang strum. Lips will soon go from the bitterness of things. Now
Tapos nung two lines, pwede na ikaskas. Waves of last line sa chorus, dapat 4 times to siya. I said, all will be alright in time. So, all B flat, F, and time. Again, last. B flat, F, and time. Pagkatapos sa last chorus, outro. Sa outro, ang chorus niya ay G minor na ito. So, nasa 1, 2, 3 na kabar. Pagkatapos, sa ikalimang frets niya, nasa 5th string ito at saka yung 4th strings. G minor. Pagkatapos, A minor. A minor. Pagkatapos, B flat. Yan, B flat. Okay. Pagkatapos, 3 times itong F, C, B, F, C, B flat. Ito pala B flat. F, C, B flat. So, lalagyan natin ang lick mamaya para at least medyo maganda siya. So, sa outro, ganito ang chords. Oh, you never really love someone until you learn to forget. F, C, B flat. Ulit. F. Last. Oh, ganun lang yan. So, ang pag medyo plucking niya sa You Learn to Forgive as F, C, B, ibang chords. F, C, B flat. So, learn to forgive. C, B flat, open, slide, galing sa frets number 3 papunta sa 7. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 pala, 6, 3, papunta sa 6, balik sa 5. So, ganoon. Oh, you never really loved someone until learn to forget. You learn to forget. Strum sa number 2 at 1. Katapos bagsak sa C, bagsak strum. Sa number 2 strings at B flat. So, number 1 string, string 1. Pagkatapos, ito. Slide mo papunta sa number 6. Frets number 6. Balik sa number 5. Oh, you love someone. Learn to forget. Learn to forget. F na. So, yun. Ano lang. So, salamat guys. Pakikinig nyo sana. Meron kayo natutuhan. Do not forget to subscribe to my channel for more chords tutorials.